Hindi totoo yan. Wow naman! Wow! Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Monday. So for this video, may isi-share ako sa inyo kung saan ko ba nakukuha yung mga effect na sound na ginagamit ko sa aking videos. But before that, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. Opo. And if you're interested, please keep on watching. So let's start. Isa siyang app guys, pero hindi sa Play Store or sa Apple Store mo siya makukuha, kundi sa Chrome. And ito siya, te. Ayan. But before that, kailangan mo muna siyang i-research sa Google Chrome o sa Google. I-flash ko na lang dito kung paano siya gawin. So hi guys, let's start and open mo na yung Google mo and i-research mo dyan yung My Instant Downloader. Opo, ayan, i-click mo na yung My Instant Downloader, te. So ayan, click mo na yung downloader soundboard. Ayan, diretso ka na dyan, te, and then makikita mo na dyan yung mga iba't ibang klaseng mga sound effect like this one. Kung ano yung mga kailangan na sound effect yung gusto mong i-download, so hanapin mo lang dyan. Pwede mo yan ma-research. Click mo lang yung research icon, then itatype mo syempre kung ano yung kailangan mong sound effect. Tapos ayun na, kasi marami din naman yung pagpipilian. Then after do, try mo siyang pindutin isa-isa para naman at least may pagpipilian ka sa bawat button na hinahanap mo or sa bawat sound effect na hinahanap mo. Huh? We do not care. So guys, dito na naman tayo sa pag-install, kung paano ba siya i-install. Syempre, scroll up mo lang yan and then may makikita ka dyan, download MP3 at may mag-a-appear po dyan na install yung app. Click mo na yung install. Ayun, direct na yun. Sa downloading naman, sa sound effect mga te, sundan nyo lang ako. Alimbawa, ayan, di ba nahanap mo na yung gusto mong sound effect. And then, MP3 downloader, click mo yun at automatically magda-download na siya mga te. And guys, sa paggawa naman po ng account is click mo lang yan yung tatlong line yan sa taas, left side, then automatically, ayan, then click mo lang yung profile, tapos kailangan mo siyang i-connect or something like, ikaw na bahala dyan, Tim. Opo. So ito na nga guys, itong na-install na nating app, so ayan na siya, tapos click mo lang yan and automatically nandyan na. So ayun lang, hoping na nakatulong ako sa inyo and yeah. So, ayun lang lahat guys. Hoping nakatulong po ako sa inyo, no? Kahit papaano. So, before tayo mag-end, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, guys. Opo, bye-bye. And thank you so much. Good night.